DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Ay, so kapartner ko na naman. Shh, Gigi! Ning babaeng ni. Ay na naman, tagal-tagal mo. Alas 16 na bagao. Alas 10 na nga ni. Ay naman, bakti naan. Sige, gayud naman ang kung ano, ng pigo-kuti-kuti dyan sa PhilHealth. Wara. Apudan ko sa cellphone. Ano? Aberda. Babaeng ini. Tatawara ini nga. Alas 10 na baga. Alas 18 na. Wara man. Pero nung taramon jero, makwanda siya. Masum. Apudan ko. Siguro, brown out naman sa inda. Irak man. Ano doon nangyari? Pudan ta. No, bahan magsimbag. May pag-urulayan kita ngunyan sa Alagang PhilHealth. Yugon mo, no? Nag-busy. Luko-luko mo ba ini? Piga po ko, pig-busy. Nailing mo na. Naka-block ako. Paano na kita kayo ng mga connector dyan sa Indo-PhilHealth? Oy, Gigi, what's happening na naron? Pata pag-urulayan ta ang katarata, and igwa iyan ning kuan, igwan in kumbaga naka-package diyan kunyan. PhilHealth sa cataract itong mga na nagpapa-operar baga kadaklang kaan paano digdi sa ini o sa mga maedad na nagkakatarata apudan ko daw sa nata ito dali yun na. Yaw na. Shh! Wala pa dito sa screen ko. Ito. Ayan o. Sa dahon ta na ini. Nag-redial. Nag-ring so. Dahil ko na-disturb mo sa messenger niya. Tabaan ko maputol. Yung bakti na ini Siguro, nagkunya Saan ka nang galing walang yaka? Dalawang araw na kaming hintay dito. Walang yaka. Ay, grabe man siya. Ba't ngayon ka lang? Alas 11 na. Siyempre po, nag-busy kami. Tinatawagan kita, naka-block ako. Ikaw ba yung nakita ko kahapon dito, nagrarampa sa may DCGB, tapos naghahalakhak? Umahalakhak pa sa kunya sa tabing daan, humahalakhak. Di ba? Nakita kita Ikaw ba imagination mo lang po yun. Buti malinaw pa yung mata ko. Di ba? Kaya sabi ko, humahalakhak pa itong babaeng to si Gigi Naros. Nagrarampa-rampa din sa kuwan, sa may papuntang DCGB. Ay, Oy, ano ang katarata? Umpisa na natin. Late ka na Ano yung katarata? So, yung topic po natin, katarata. Na-mention ko to, ikwento ko lang kung bakit po naisipan nyo din topic to. Kasi isang araw, si Sir Mar, nag-message siya, nagtatanong siya kung covered ba daw ng PhilHealth ang katarata. So, ang topic natin ngayon, all about cataract. Ang tanong, ano nga ba ang katarata? Ang katarata po ay isa sa mga common na cause sa panlalabo sa paningin ng mga tao, lalo-lalo na po sa mga nakakatanda. Bali yung lens po ng ating mata o yung lente ay parang lente lang po yun ng camera. Ginagamit po natin yung lens ng ating mata para ma-focus po natin yung mga image sa likod ng ating mata. Usually po, malinaw at anina dito. Pero kapag naging malabo o maulap yung lens na yun,
yung mga images po, lumalabo din. At yung condition po ito, tinatawag natin na katarata. Kaya kahit malinaw po yung paligid natin, parang malabo, akala mo may fog. Ano po? Dahil nga po may problema yung lens ng ating mata kapag tayo ay may katarata. Minsan, nahihirapan yung mga may katarata magbasa, magmaneho, or even makilala yung mukha ng mga tao. Nasa harap mo na pala, si Ding Dong. Oh. Ikaw pinagnanasahan mo si Ding Dong. Kasi mo ay, wow, kasi may katarata. Oh. Di ba? Ayun. Alang yak ang halakak mo parang parang pang Halloween. O nawawala ka, Miss Gigi. Hello po. Ayan, okay na. Ayan. Ano yung mga causes? Yes po. Ano po yun? Hello? Ano yung causes ng katarata? Okay. So, nagkakaroon po tayo ng katarata. Marami po siyang dahilan. Ano? Pero usually po, ang main cause talaga, 95% ng cause ng katarata ay yung lumalabo na, yung lens ng ating mata. Naging maulap na siya. Pero apart from age po, may iba-iba pa rin tayong mga cause or risk factors tulad ng matagalang pagpakalantad sa ultraviolet light mula sa araw. So kung lagi po kayo naihigal, lalo-lalo na yung mga trabaho mula sa field, laging nasa labas, pwede po yung laging pagka-expose sa UV light ay naging cause ng katarata. Other causes include yung na-trauma po yung ating mata, natamaan po siya, or nagkaroon ng operasyon sa mata at natamaan yung lens natin. Pwede rin po yung mga sakit sa mata tulad ng glaucoma or yung pamamaga ng ating mata, mga ibang systemic diseases tulad ng diabetes mellitus at metabolic diseases. Matagal na paggamit din po ng mga gamot tulad ng steroids ay pwede din pong maging cause. Pagkalantad sa radiation, for example, X-ray, namamalang katarata. Ibig sabihin po kung may family history po kayo ng katarata sa inyong pamilya, pwede rin kung kayo din po, kung si lola, si lolo, si mama, si papa, meron, high din po ang chance na kayo din. And of course, infection mula sa ina habang buntis dahil ng rubella. So for example, si mama, meron siyang rubella or measles nung siya ay nagdadalang tao, ang nailipat iyon sa anak at pwedeng maging cause ng katarata sa bata. How about sa kwan, sa mga gaya namin na medyo youth sector, mga young adults, mga bata pa, common ba yung katarata? Una sa lahat, sabihin ko muna po na, Sir Pio, hindi ka mukhang youth. Walang iya ka. Lastikuhin kita dyan. Lastikuhin kita, sabi ng bata. Lastikuhin kita. Oh, napundo si Gigi. Lagi Gigi, tada. Maluya sa signal. Para nagtarama kong mga youth kami, hubines, nawara sa signal. Apudan ko na sana sa cellphone, kunyan, maluyaan signal na puputol-putol, tabi ang kunyan, oy, tatawagan kita sa cellphone, Gigi, Miss Gigi, tawagan na lang kita sa cellphone, i-unblock mo na muna ako. Hello? Hello? Oh, ayan na. Yun. Ayan na. Oh. Ayun na. Meron ng signal. Mm-mm. Oh, sige, sabi ko sa iyo, kaming mga hobenes pa, kumbaga sa Bicol, mga hobenes, nagkakatarata ba yan din? Yes po. So, yung mga kabataan po natin, although usually sa mga matatanda talaga ang katarata, maaari din po magkaroon ito mga bata. Ang mga katarata sa bata po pwede siyang namamana, sabi ko nga, dahil sa mga metabolic problems or pamamaga ng mata, at minsan po dulot din po ng accident. So for example, na-accident yung mata, natamaan ng mata, pwede pong madamage yung lens niya at mag-cause ng katarata. Ang pagtagal po ng katarata sa lalong madaling panahon ay ang pinakamabisang paraan para malunasan ito. At mahalaga rin po panghabang buhay na follow-up sa ophthalmologist para mabantayan ang paningin ng bata.
Kung may history na po ng katarata sa pamilya, o napansin yung may pagbabago sa paningin ng inyong mga anak, pagtingin po kaagad sa ophthalmologist. Kung ba yan, ito na yung karaniwang tanong, sagot ba ang medication, operasyon sa katarata ng PhilHealth? Meron bang tulong yung PhilHealth? Yes po, according to PhilHealth Circular 2025-001, mas pinalakas po natin yung cataract extraction with insertion of intraocular lens na package ng PhilHealth. So para po sa matatanda, meron tayo mga packages para sa cataract extraction at paglanday ng lens. So hindi lang po tinatagal yung katarata, kundi nagpapasok din po tayo ng bagong intraocular lens. Sabi ko nga, pag may katarata, lumalabo yung lens ng ating mata, kaya po nag-i-insert tayo ng panibago. Now, meron tayo na mga updated package depende po sa artificial na lens na ilalagay sa inyong mata. Yung monofocal intraocular lens, which is the standard lens, may package po tayo niyan na 28,000 kada mata. Meron din po yung lens para sa may astigmatism, around 43,000 naman po per eye ang package natin doon. Para naman po sa mga nearsighted at farsighted, meron tayong multifocal lens na around 66,000 po ang face rate per eye. And then multifocal toric lens, yung pinakamataas na coverage natin, up to 80,000 pesos po yung per eye cataract extraction at paglagay ng lens. Grabe po yung in-increase natin. Dati 16,000 lang ang coverage natin sa katarata kada mata. Ngayon halos 4 to 5 times po ang increase natin. Yun po ay para sa adults. Mas mataas pa para sa mga bata. May specialized care po kasi ang cataract operations sa ating mga pediatric or mga batang pasyente. Kaya mas mataas din ang coverage. Up to 135 pesos po kada mata and or 187,000 pesos ang package natin kapag parehong mata ay paglalagyan po ng artificial or intraocular lens. Laginin po kasi natin na maiwasan ang pagkabulag at mapanatili ko ang magandang paningin, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan. Meron bang iba pang benefits para sa mga problema sa mata, para sa katarata? So, aside from katarata po, covered din po ng PhilHealth yung glaucoma surgery up to 12,000 pesos po na pwede itong gawing second phase rate. Pag sinabing second phase rate po, kapag kayo inoperahan para sa katarata at meron din kayong glaucoma, pwede na pong isabay yung operation for glaucoma habang pagtanggal ng katarata at linagyan ng lens ang inyong mata. Also, meron din po tayong phase rate for diabetic retinopathy. Ito po ay isang komplikasyon sa mata, dala ng diabetes, at meron phase rate tayong up to 23,000 pesos. Meron din po tayo na bagong-bago pa, yung optometry package natin para sa mga bata edad 0 to 15 years old. Sabi ko nga po, gusto ng PhilHealth pangalagaan yung mga eyesight or vision ng mga bata pa, lalo-lalo na ngayon mag-surpiro, na hindi pa nga nakakapagsalita ay nakatutok na sa cellphone, sa iPad. Kaya ang mga bata, ang mga mata, sira na, mababata pa. So, sakto po sa optometry package ng PhilHealth at eye exam at eyeglasses, hanggang 2,500 pesos bawat taon. Although ngayon po, wala pa tayong accredited health facility or optometry clinic sa Bicol for the optometry package, pero patuloy po ang paghihintayat ng profile sa mga facilities na may kakayanan magbigay ng servisyo ito. Pero yun po ay pa sa optometry package pa lang po. Yung ating mga cataract extraction, meron na po tayo, matagal na po tayo, meron mga accredited facilities para dito. Ang mga, ang mga ito po ay bahagi ng campaign ng PhilHealth para alagaan ang paningin ng bawat Pilipino mula pagkabata hanggang pagtanda. Talagang dapat naman pumunta sila sa accredited hospital o eye center, di ba? Doon sila dapat pumunta para maka-avail nito. Di ba? Ano mga dapat pang gawin? Andun ka na sa accredited health center. Ano mga dapat pang gawin? Yes po. So, para maka-avail tayo ng cataract package, importante po na yung sabi mo nga, Sir Pio, dun tayo sa accredited ng PhilHealth. Also, dapat siguraduhin din po natin updated at active ang ating PhilHealth membership
at contribution kung kayo po ay part ng ating direct contributors. Also, ipakita sa ospital or sa eye clinic na gusto niyo pong gamitin ang cataract package ng PhilHealth. Bago ko man po kasi gawin yung operation, may tinatawag tayo na pre-authorization process. Ano po ba itong pre-authorization? Ibig sabihin, o bago kayo operahan, kailangan munang ipasuri at aprubahan ng PhilHealth ang request ng inyong doktor o ospital. Ibig sabihin po, tinitiyak ng PhilHealth na tama yung process at qualified yung patient bago po magsimula yung operation for cataract. Hindi po ito dagdag abala. Sa katunayan, ito po ay protection para sa mga pasyente. Sa ganito po kasing paraan, masisiguro natin na ang operasyon ay talagang kailangan at sagot talaga ng PhilHealth ang kaukulang benepisyo. Kapag na-approve na po yung pre-authorization ninyo, saka pa na po pwedeng ituloy ng hospital yung operation. Kaya paalala po sa mga pasyente, lalo-lalo na sa ating mga senior citizens, magpa-check up muna po tayo sa ophthalmologist at kapag sinabi ng doktor na kailangan ng operasyon, tutulungan po kayong magpasa ng pre-authorization request sa PhilHealth. Yan. Sabi na naman dito, host. Kadalasan nga po, mga senior citizens ang nagpapa-opera ng katarata. Maari ba nilang magamit ang senior citizen discount kasama ang PhilHealth benefit? Sagot, PhilHealth. Magandang talungan. Actually po, ang 20% senior citizen discount at VAT exemption ay dapat unang ibinabawa sa kabuong hospital bill bago pa man i-deduct ang PhilHealth benefit. Bakit importante yun? Kasi kapag ininom na po yung PhilHealth benefit, mas maliit din yung amount na mababawasan ng senior citizen discount at VAT. Kaya dapat po uunahin muna, i-check nyo yung statement of account ninyo na dapat tinanggal muna yung 20% senior citizen, dahil tinanggal yung VAT exemption, saka lang po ibabawas or i-deduct yung PhilHealth benefit. Halimbawa, kung 50,000 pesos po yung kabuang bill ninyo, dapat ibawas muna yung 20% senior discount, which is 10,000 pesos. And then mula sa natirang 40,000 pesos, doon pa lang po ibabawas ang PhilHealth benefit. Kaya mas malaki ang tipid para sa ating mga lolo at lola. Kaya nga, tinatago ko na yung bag ko. Maalas 10:30. Parang may excited iwan ako. Ay, pero alam mo, hindi biro talaga. Yung katarata is common sa mga medyo maedad na. So, importante, meron na package dyan ang PhilHealth. Pero dapat sa accredited PhilHealth Eye Center and Hospital and updated yung contribution dun sa mga direct contributors. And mapaprocess naman po yan. O di pa paano, Yes. Ma'am Gigi, what time is it dyan sa PhilHealth? Ang oras po, alas 10:25 ng umaga. Oras na po magpaalam. Pag nakita kita ditong humahalakhak na naman, babatuhin talaga kita. Nagrarampa-rampa ka dito sa may DCGB? Hindi ako yun. Imagine mo lang. Sobrang pagkamis mo sa akin. Ini-imagine mo ko. Grabe naman po. Kita, naka-uniform kayong parang item. Oo. Naka-uniform ba ako? Sige, paalam na Miss Gigi. Yes po. So, bago po ako magpapaalam, i-remind ko lang po natin listeners na siguro nyo natin updated ang ating contribution, magiging ating records para dire-diretso po natin magamit ating benepisyo at mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po, libre ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data records sa PhilHealth. Wala po yung bayad. Kaya mag-ingat po tayo sa mga kumakalat na online fixers na nag-aalok ng servisyo ng PhilHealth for a fee. Dapat po kayo magbabayad kung libre po yan sa opisina namin. Bukas ang PhilHealth offices Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, except for national holidays or declarations from the LGU. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede rin po ito ipadala sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center, 8441-7442. Again, maraming salamat po sa lahat ng tumutok dito sa Alagang PhilHealth sa DCGP.
Nakakaasa po kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangan medikal. Just mamalus po. Thank you so much, Ma'am Gigi. Until next Thursday, salamat and mabuhay kayo dyan sa PhilHealth. Good morning! Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.